Okay, magandang araw sa ating lahat no, mga kababayan. Ah uh, dito na naman tayo sa programa natin na Itanong Mo kay ba Kay Badong no. Ito po yung uh, panahon na sasagutin naman natin yung mga uh, nagko-comment uh, dito po sa mga replay no, yung uh, kasi yung sa mga live na nasagot natin yun. Pero yung mga magagandang katanungan ninyo sa mga replay, uh, hindi na po natin nasasagot dahil uh, replay nga eh. Pero ngayon po uh, sa panapanahon sa pamamagitan nitong programa nating itanong mo kay Badong eh nasasagot po natin yung mga uh, katanungan ninyo kung kayo po ay nanonood na ng uh, pagkatapos ng live. Okay, meron po rito no. Ay uh, isa po reaction, sabi niya, style patay guto ang style mo sa pag <laughs> pagsawsaw diyan sa issue ng Andre Andrene. <laughs> Alam po ninyo, hindi hindi naman po porket naka show nasa showbiz sila ay eh, uh, sumasawsaw na po tayo. Usapin din po 'to ng pagsasamantala sa mga kababaihan natin, no? So, against po tayo sa lahat ng uri ng pagsasamantala. Ganito po, matagal na po na tayong tumatalakay ng mga sa artista, pero yung angulo po natin hindi po sa para chismis, no? Kundi yung uh, social issues din po na Sinasamantala eh, di ba? pinagsasamantalan katulad po niya na uh, pinagsasamantalahan yung kanyang kabaitan, no? Nang huto, tapos, ah, uh, ganun pa man, eh, na ano pa, no? Ah, uh, hindi pa nagiging tapat. Marami nang ang ginagastos si Andrea Brillantes. Hindi pa tapat sa kanya yung, ah, uh, yung kanyang uh, iniibig. Yun lang naman po yun, no? Ito pa po isa, tungkol dito. Bata pa yan si Andrea, lakas mo namang banatan, badong. Parang hindi ka tatay umasta, alalahanin mo ang karma. May mga anak ka din, ingat ka sa pagbanat. Alam nyo po, hindi ko alam kung saan, kung hindi niya po naunawaan, no? Hindi ko po binabanatan si Andrea. Brilyantes. Kabaliktaran po ipinagtatanggol ko po si Andrea Brillantes mula doon sa kanyang boyfriend. Nakala ko naman, pinabanatan mo ko dahil uh, kampi ka ron sa, sa karelasyon no? sa Richie. Hindi po, baliktad yung pagkaunawa nyo. Kampi po ako kay Andrea. <laughs> okay, siguro dito na tayo sa mas seryoso-seryoso ng konti. Ah... Uh, eto po, meron po rito ah uh, komento. Bago lang to, ka kanina lang po 'to comment. Boss Buds, o oh, oh, tanong. Boss Buds, ka kaya mo binoto si BBM kasi sabi mo anti ICC. O oh, bakit ngayon hinayaan niya yung ICC na makasuwan si PRRD Okay. <laughs> ah, hindi po siya ganito po no. Ay paliwanag ko lang po. Kaya ko po binoto si PBBM, di ba? Sabi ko dalawa 'yan, di ba? itutuloy niya yung mga uh, mga nasimulan na magagandang proyekto ni Pangulong Duterte. Siya lang po yung nangako sa lahat ng kandidato. So, tinutuloy niya ngayon. At saka, hindi niya papapasukin. Iba po yung uh, iba po yung pipigilan ni ICC. Wala pong makakapigil sa ICC dahil hindi naman niya sakop yun. International po yun. Paano niya pipigilan yun? ang sinasa ang sinabi niya po hindi niya papapasukin sa Pilipinas. 'Yun lang po ang kakayahan ni Pangulong Marcos. Yung Pilipinas lang po no, hindi po yung uh, buong ICC. Okay? Kaya po yung sinabi tama po kayo no. Kasi sa totoo lang, biruin niyo, naglingkod yung uh, pres president dating Pangulong uh, Duterte sa atin nang tapat no, hindi niya ikinayaman. Wala pong akusasyon na ikinayaman niya yung pagiging presidente niya. Wala pong akusasyon ng corruption. No? Talagang, uh, talagang uh, paglilingkod. Ang dami niya pong sabi ko nga sa mga vlogs ko, hindi po yaman yung inabot ni Pangulong Duterte sa kanyang pag paglaban uh, sa oligarko, no? Uh, paglaban sa mga drug lords, kundi kaaway at matitinding mga kaaway. Yung po yung binaka ni ni Pangulong Duterte na uh, hindi po natin nakikita. No? So, ano po yan? Uh, unfair naman na matapos maglingkod ng anim na taon si Pangulong Duterte, eh, papapasukin lang natin yung ICC. Nasa simula't simula pa, eh, na-impluensya na po ng mga anti-Duterte forces. Okay. Ah, wala naman pong problema, no? Kung magsasampa sila, hindi po yung sinasabi po nila, mali po yun, no? Yung sinasabi ng mga mga kalaban ni Pangulong Duterte na hindi makakamit ng katarungan dito. Yung pinaka-famous po na na kaso ng uh, EJK, no? Yung kay Kian De Los Santos. Hindi po ibig sabihin na lahat ng uh, lahat ng napatay dyan eh, well, ibig nyo sabihin, wala talagang nanlaban. Ibig nyo sabihin, wala talagang uh, mga drug pusher. Wala talagang imposible naman. No? Pero ang ibig natin sabihin, katulad po nung kaso ni Kian, nabigyan naman po ng uh, katarungan eh. Kung nagreklamo po sila, yung mga pamilya, dun sa, sa kapulisan. Ang problema sa Niyakag kaga sila na magreklamo, hindi pa nga nagrereklamo dito sa Pilipinas, sa international agad. Eh. Ibig sabihin, hindi talaga katarungan yung gusto rin ng mga to, kundi paghiganti kay Pangulong Duterte. Eh, political po yun eh. Political yung ano eh, Hindi naman po ka-involved doon si Pangulong Duterte. Hindi eh, po ba? Kung gusto kasi nila na katarungan lang sa kanilang mga anak, eh di nagreklamo sila dito kung sino nakagawa ng uh, nang uh, katulad nung ginawa ni Kian De Los Santos ba o De Los Reyes. Okay. Yan yan po yung uh, sagot natin diyan no. Uh, mayroon pa po dito. Buds ayon po sa isang vlogger uh, ay uh, pwede raw posible raw patakbuhin ng China sa pampanguloan si FPRRD Ano mas sabi mo rito? Huh. Masyado naman nakakatawa yan, no? Uh, hindi ko maintindihan kung saan niya nakukuha yan, mga... Kung saan nakuha ng vlogger na yan yung kanyang ideya, no? Ito po, kung totoo yan na galing sa vlogger yan, ito po ang payo ko sa mga vlogger muna, no? Kung kayo po ay political vlogger, at... Uh, uh, kayo ay nausuhan lang, ibig sabihin, wala naman talaga kayong alam sa uh, politika. Nakusuhan lang kayo dahil uh, uh, election fever. Tapos tinuloy-tuloy ko nyo na. eh narito na rin lang tayo eh. <laughs> Kung kayo po ay uh, nag-political vlogger na, pangatawanan nyo na po. Very basic po yan eh. Hindi naman po kinakilangan uh, ng rocket science dyan para maunawaan. Na yung presidente po ng Pilipinas ayon po sa 1987 Constitution ay uh, hindi na po pwedeng magre-election. Hindi na po pwedeng tumakbo muli, no? Yun lang po, presidente lang po. Yung vice president, pwedeng tumakbo pa uli bilang vice president eh. Pero yung presidente po, hindi na po pwedeng tumakbo muli. Malinaw po 'yan, no? Hindi na po pwedeng tumakbong muli ang isang presidente. Okay? So, bakit porket nakita nag-usap si President Duterte at si Xi si Jinping, President Xi Jinping, ay uh, aakalain na kagad na patatakbuhin. Una, lalabanan ba ni President Duterte yung kanyang anak? <laughs> para lang, para lang ano, ma, uh, posible ba yung tanong? Imposible po yun. No? Hindi po lalabanan ni Pangulong Duterte yung kanyang anak at hindi niya rin po uh, pipigilan si Sara Duterte na tumakbo bilang presidente para siya uli ang tumakbo. O, pangalawa po yun. O, yung una, yung wala, na, wala po sa konstitusyon yun. Si President Duterte po ay magaling na bugado. No? Magaling po siya, matalino po siyang leader. Ah, alam niyo po, kung mahina po pang ng vlogger na nagsabi niya na pwede pang tumakbo si President Duterte, alam niyo po, Marami pong pwedeng iakusa kay President Duterte. Pwede siya akusa na ano, yung mamamatay tao o kaya eh, human rights violator, etc. Et, cetera, et cetera. Pero never naakusan mo si Duterte. Wala po kahit po yung mga kanyang mga kritiko, yung kanyang mga staunches critic, yung kanya pong mga matatalik na katunggali. No? Ay hindi po, wala po silang sinabi na Bugok si Pangulong Duterte bakit naman naman nyo naisip bakit nyo naman po pag-iisipan na uh, maaaring tumakbo pa si President Duterte samantalang matalino po siyang abogado hindi po siya tatakbo dahil labag po yun sa konstitusyon kayo naman o di papahiya niya lang ang sarili niya hindi naman po bugok si Pangulong Duterte kung sino po nagsabi na pwede siyang tumakbo yung po yung bugok okay Sasabihin niyo naman, ibig si Gloria tumakbo pa. Iba po yung kaso ni Gloria. Hindi po siya tumakbo ng president nung una. Ano po tinakbuhan niya? Correct vice president. Naging president po siya kasi po uh, na-impeach po yung uh, president. No? So, si siyempre, sino ba papalit sa president? Di vice president. Hindi po siya tumakbo bilang president. So, actually, ipinaglingkod niya yung vice president niya. Ah, yun yun po yun, yun. So yung yung sinasabi na patatakbuhin ng China, posible naman yung sinasabi niya. Okay. Ayun lang po nga ah, ngayon paano niya na, paano niyo naisip na hindi tatakbo si Sara Duterte. Yun na hindi ko maunawaan. Vice president po si Sara Duterte. Huwag niyo pong ipagkamali yung pangarap ninyo sa katotohanan, no? Iba po yung pangarap sa katotohanan.